Do you wanna know? Ito yung ating mga ingredients. 1 cup all-purpose flour. 1 cup of condensed milk. 3 eggs separated. 3 tablespoons of cornstarch. Vanilla essence, 1 teaspoon. Cocoa, any brand, basta cocoa, 1/4 cup. Butter, gagamitin ko rito is Anchor. Pwede rin yung margarine. Unsalted to, kaya hindi na ako maglalagay ng salt. At 1 teaspoon of baking powder. Nilipat ko lang dito sa isang lalagyan. Ito yung una natin gagawin. I-separate natin yung egg whites sa yellow. Egg yolk and egg whites. Dahan-dahan lang para hindi mabasag. Atin munang itabi yung ating egg whites. Mamaya na siya. So ito muna tayo. Ayan. I-mix muna natin yung ating egg whites. And i-add natin yung ating condensed milk. Ayan. I-mix-mix lang natin. And 1 teaspoon of vanilla essence. One teaspoon. At yung ating butter, 1/2 cup. Hindi pa siya masyadong nag-melt, kaya matatagalan tayo sa kanya. Pero okay lang dahil mainit yung panahon sa ating bansa ngayon, Philippines. So, summertime, kaya mabilis lang itong ma-dissolve. Ayan. Nag-melt na yung ating butter. Isisip ko na yung ating cornstarch. Actually, nasip na to kanina. Ulitin ko lang. Ayan. I-mix lang natin ng maigi. So, ayan. Medyo bibigat na siya. At yung ating cornstarch, 3 tablespoons. Isabay na rin natin yung ating baking powder, 2 teaspoons. 1, 2. Haluin na natin. Nag-melt na siya. At yung ating 1/4 cup na cocoa. I-mix na lang natin lahat. At atin na siyang halo-haloin.
blend lahat ng So ayan guys, nagpalit ako ng scoop ng spoon. Ginamit ko, wala akong spatula pa, kaya ito yung ginamit ko. Parang spatula din siya, malambot. I-mix pa natin siya. May lamon na. Lafang na. I-set aside muna natin. So ayan guys, yung ating egg whites, i-waste na natin para makagawa tayo ng isang so katulad ko, wala akong electric mixer. Tsaga-tsaga na lang sa ganito. Sa inyong mga bahay, kahit fork lang, pwede na. Tsaga-tsaga lang. So ayan, itutuloy lang natin hanggang makuha na natin yung tamang mixture ng ating egg whites. So ayan na guys, nakakuha na tayo ng isang magandang mixture ng ating egg whites. Naging bubbly na siya. So ayan na guys. Okay na to. So ayan, kita nyo. Pero itutuloy pa rin natin. Gusto ko talaga yung makita yung magandang result. Pag hindi na kinaya, ibig sabihin hanggang dito na lang siya. Pag ang gamit niyo is fork, ganituhin niyo rin lang. Makagawa na kayo ng egg whites na ganito. So ayan guys. Okay na. Yan. Ipi-flip na natin siya sa ating condensed milk mixture. Ipo-fold lang natin para mag-halo sila. Medyo dahan-dahan lang tayo para nandun pa rin yung magandang pagkakagawa ng ating egg whites. So, yan. Ihalo-halo lang natin guys hanggang blend lahat ng ating mga sangkap. So, ayan guys. Wow. Super nice. Nakuha ko. Ayan guys. So, ayan guys. Wala akong baking pan na aluminum. Diyan ka muna. Pero meron ako ng isang Pyrex na isang cooking wares. So, dito na lang siya. Ayan. Hindi naman ito maano sa malamig ay sa mainit kasi Pyrex to. So, dito rin ako nagluto ng ating mga kung ano-ano mga chichordo. So, ayan guys. Lalagyan ko lang siya ng kunting oil. At atin siya i-rub para hindi lang dumikit yung ating cake. So, ayan guys. Butter, pwede nyo rin ilagay dito. Pero nag-melt ulit yung butter ko kasi pinasok ko siya sa ref. Kaya, cooking oil na lang. Ayan. At atin ang ilalagay yung ating mixture. So, ayan guys. Ililipat lang natin lahat. Ang bango. Mukhang masarap. So, ayan. So, ayan guys, nakalagay na yung ating mixture, baking mixture, bake ating flour. Bago natin ilagay sa oven, atin muna siyang ganyan lang.
Dalawang beses para yung yung bubbles niya mag-sink sa baba. At i-cover natin siya ng aluminum foil. So, ayan na guys, nagpainit na ako ng water sa 180. Palakasin ko muna. Pag nagbubbles, pag nagkulo na siya, ilalagay ko siya sa 180. So, ayan. Wait lang. So, ayan na guys. Uminit na siya. Halos kulo na. Ilalagay na natin siya. At dahil hindi match yung ating takip, dahil mas mataas yung ating pan, lalagyan ko siya ng isang cloth para hindi lumabas yung init. At ating tatakpan. Ayan. So, yan guys, balikan natin. I-steam natin siya ng 30 to 45 minutes. So, ayan na guys. 30 minutes na. I-check natin. Ayan. Titignan natin yung kanyang kung ano na ang itsura. Oh no. Hindi pa. Hindi pa. So, ayan guys. Ito guys. Ito. Meron siya nakalagay na moist, dry, or wet. So, i-try natin. Oh, sure na sure ako hindi pa kasi ano. Kung nakikita nyo, may bubbles pa. Tignan natin. Wala pa talaga. Wet pa talaga. Pinagpilitan. So, ito is, ano pa lang guys, 30 minutes pa lang. So, hindi pa talaga. Ituloy pa natin siya. Sa ating... So, guys, ituloy pa rin natin. Hindi pa okay. Kulang pa din. $50 minutes. Binuksan na natin at papalamigin na. So, ayan. Okay na siya. So, luto na yung ating condensed milk, chocolate condensed milk. So, mamaya guys, palamigin muna natin siya at babalikan natin ulit. Luto na yung ating condensed chocolate milk. So, sabay-sabay natin kung perfect. So, ayan. And, ay! Baliktad natin. Ayun. Ayan. Mukhang ang sarap. So, yun guys. Hiwain natin. So, ayan na guys. Sobrang moist. Ayan. Ang sarap. So, umpisa na natin guys. Kainin. So, bago tayo magtapos, hindi pa nakakapag-subscribe, please subscribe. Click nyo na rin yung notification bell ng all. Para every time na may ina-upload ako, ay nanonotify po kayo. So, hanggang dito na lang tayo guys. Ito na naman yung Inday. Magpapasalamat hanggang sa muling pagkikita. Bye-bye!